Hello, good evening, magandang gabi, maayong gabi, mayatay labi, embag na rabi eh. Ngayon, mag-unbox ako ng mga box, mga parang kala mo marami. Ang Samsung notebook. Simulan na natin para hindi tayo maabutan. Saan na yung ano na? Meron pala akong ipakita muna. Wait, where's my clip? Okay. Ito daw, yung explain ko muna to. Ito daw, itong green na to. I-download daw yan para kapag yung gusto daw na itapon na computer, yung lumang computer or sirang computer, itawag lang daw sa government and then sila yung pupunta na pipick up nitong ng computer kung sakaling itapon yung may tapon na lumang computer. Yun yung sabi ng tao. Now, simulan na natin mag-unbox ng box. Ito yung manual. Warranty, and then cord. Ito yung isa. Ayan lahat yung cord niya. And then aside natin yung box. At natin Samsung notebook. Yan ang okay. Yan ang unboxing the box. Wait, there's more. Ang POKEFI, bigay ng anak ng amo ko. Ito ay pocket wifi. Ayan. Bigay lang ng anak ng amo ko to, or I mean, yeah. So, ayan ang pocket wifi ko. Wait, there's more. Yung giveaway nito is ito pala. Lenovo. Sabi niya, nalaglag lahat. Ito ang laman ng Lenovo. Isang wireless na mouse with USB, and then
panglinis. Ayan o. Brush. May brush. Yung panglinis sa screen. Ayan. Brush. Yung cloth. And then, ito yung lagayan ng mouse. And ito yung plastic na ilagay sa ano, ilagay sa may keyboard. Para dito. And meron siyang ito. Ilagay para dito. Ayun, plastic yan. Pero hindi mo na. Parang ganon siya. Yan yung free niya. And then, yan yung box number 3. Wait, there's more. Ito. Ang para sa GoPro. Ito yung handle. Tama ba yun? Oo. And ito yata dito. Ayan. Ganun pala siya. Or tapos, ano to? Para sa cellphone. Ito yung isang para sa GoPro. And, what is this? Remote control. Ito, para daw, ano to, para sa remote ng GoPro. So, ito, wala pa akong remote ng ano, GoPro. Yan. Yan, or ganon. Ganon. Ouch. Oh, see? So, kompleto na. Tapos na, na-unbox yung mga box. Yun na yung ano. Gusto ko lang magpasalamat sa nagbigay ng pambayad, pambili ko ng notebook. Samsung notebook. Salamat. Pero ayaw ano. Yan ang unboxing natin ngayon. Thank you sa bigay. Ganun yung style pala. Ayun o. Nilagay ko yung plastic yan. Yan. Para hindi papasok yung alikabok sa keypad. Yan. Okay na yan.
Yan yung luma kong yung luma kong computer na merong nakaitim dito na palaki na ng palaki. At saka naghahang na yung computer ko kaya kailangan bumili ng bago. 10 years na din tong computer na to. Pina-repair ko ng isang beses na hindi nilagyan ng fake na Windows 7 kaya hindi siya gumagana as in normal. Hindi na ako pwedeng gumawa ng video na hindi gamit ang video editor. At sana nagustuhan nyo tong unboxing ko, although it's na hindi masyadong talagang as in well detailed. Papasalamat pa rin ako at pinanood nyo. Thank you for watching. If you like this video, please, if you haven't subscribed to my channel, please subscribe. Thank you. Bye.